Hello guys, mayong adlaw. Ngayon tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng kinilaw ang taga Cagayan de Oro. Kasi ako taga Cagayan de Oro ako. Una, bumili ako sa palengke 1 kilong tuna. Pinaano ko na siya guys, pinahiwa ko na kasi dito sa bahay, mapurol yung kutsilyo namin. Pinahiwa ko na siya ng dice. Yan. Tapos ito, liempo. Nihaw ko lang siya sa kawali kasi yung mga kapitbahay namin nagrereklamo pag sobrang mausok. Tapos ito yung mga halo niya guys. Sibuyas, sili, tabon-tabon. Ito sa Cagayan de Oro lang to nakikita. Sa amin lang to guys na nakikita na tanim. Doon ko lang to siya nabili kasi umuwi kami nung nakaraan. Tapos bumili ako kasi wala to dito sa Maynila. Tapos kalamansi, suha, wala din dito yan sa guys sa Maynila kasi doon lang, at saka banda sa Mindanao meron ito talaga, doon lang nakikuha. Tapos luya. Tapos yan kasi hindi kami pwedeng magsakay ng tuba sa eroplano. Bumili na lang ako sa Pure Gold guys ng pinakurat. Ito yung itimpla ko. Yan. Tapos vinegar. Ito yung panghugas ko kasi pag ito ang ipanghugas ko, sayang naman, ito lang yung pagtimpla ko. Ito yung panghugas ko sa tuna. Tapos, Sprite. Para konti lang nito guys. Ang bawasan kasi, bumili na ako ng malaki. Para, di sayang, para pagkatapos namin kumain, inumin na rin namin. Okay guys. Yan yung mga, ito, bitchin. Optional lang to guys ha. Konti lang ang ilagay natin. Yan. Yan yung mga, mga recados. Yan. Yung mga recados niya. Ito guys, lagyan natin ng suka na vinegar. Yan, panghugas natin. Kasi kailangan natin hugasan. Pero hinugasan ko na to guys ha, sa gripo. Hugasan mo muna kasi tapos yan mo lang. Wala kong malaking lagayan. Tapos medyo mo siya pigain. Kunti lang, huwag masyadong piga-piga kasi mawala din yung lasa ng isda. Yan. Ganito magawa sa amin ng ang pinanghugas namin doon sa Cagayan kasi maraming sukang tuba doon. Yung suka na bahal. Kasi marami doon. Dito sa Maynila, kailangan mong gumawa din ng paraan para Yan. Diba guys, natanggal yung dugo. Tapos, itapon mo na to. Itong tabon-tabon, dalawa lang isa lang ganito. Kasi, mapakla kasi to guys pag madamihan ng ganituhin mo lang. Kung gusto mo nito, kung may kaibigan kayo sa taga Cagayan de Oro, pwede naman kayong magpadala sa nyo lang. Ipa-LBC. Yan, ganituhin nyo. Tapos, babaran lang natin ng pinakurat.
Tapos durog-durogin natin. Ganyan guys. Kasi hindi yan pwede na idiretso mo sa kinilaw. Kasi mapakla yung mga laman-laman niya. Napakasarap nito guys. Maparami ka nito sa pagkain. Sa kanin. Ayan guys. Ngayon, mag-mixing na tayo. Ito, unahin natin tong i-shake muna natin kasi yung mga mga sili sa ilalim para maano. Unahin muna natin tong pinakurat. Tapos, isunod natin yun guys, yung yung binabad natin kanina na tabon-tabon. Itong tabon-tabon guys, ito talaga yung pangpawala ng lansa ng isda. Kaya kami mga taga-Cagayan de Oro, ayaw namin yung kinilaw na walang ganito. Yan, pigain lang natin guys, ganyan. Para matanggal yung niyang maklas niya. Yan. Tapos, isunod na natin yung mga luya. Sibuyas. Sili. Yan, pinaghihiwaan ko na yan na maliit. Ito yung suha. Ito guys, sa amin din, hindi talaga pwede ang kinilaw pag walang suha. Kasi ang bango niyan guys. Tapos, kalamansi. Tigaan natin ng 5 kalamansi. Yan. Yan, i-mix lang natin. Tapos, ito guys, optional lang to ha. Lagyan natin konti. Kunti lang. Yan. Medyo mo yan i-ano-ano yung sili para malalabas yung anghang niya. Tapos, isunod natin yung asin. Ginaganito ko siya guys para kasi pag mahirap na siyang timplahan pag nakamix na yung isda at saka karne. Tapos, Sprite. Kunti lang. Kasi pag dinamihan mo to, ang dami ng sabaw. Wala na rin Yan. Tapos, isunod na natin yung tuna. Excuse me. Yan. Excuse me. Naano ako sa guys, sa anghang. Diba? Parang ang sarap-sarap. Kaubos ka nito guys ng ng 2 platong kanin. Pero ito, kung gusto niyo naman na ganito lang, na hindi niyo nahaluan ng karne, ganito pwede din. Pwede din haluan niyo ng pipino. Nasa sa inyo yan guys, kung ano ang gusto niyo. Kasi may mga kanya-kanya naman tayong gusto. Yan, ilagay na natin yung limpo na hinihaw ko sa kawali. Diba? Kanang sarap-sarap. Paparami ka talaga nito guys sa kain. Hindi ka makakalimutan mo yung diet nito. Yan. Sarap-sarap na. Tikman lang natin guys. Tikman lang natin. Sobrang sarap.
Sige guys, salamat sa panonood. Sana suportahan nyo ako ang next video ko. Thank you. God bless.